The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Sa Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy, ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. At live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood na rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA for the Backs at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. At tuloy-tuloy lang ang pagtulong para sa ating mga masugid na taga-subaybay. Abangan nyo lamang mamaya bago matapos ang programa, maaari kayong makatanggap ng 1,000 piso na handog pa rin sa inyo ng ating programa at ni Congressman Saldico. Sa ating tabang ora mismo, update mga kaaksyon, kung inyong maaalala, mahigit 10 taong tinali ang isang ina sa Masbate dahil sa kanyang sakit umano sa pag-iisip. Sarili niyang asawa at mga anak na wala na raw ng pag-asa na maipagamot pa ang kanilang ina. Kaya naman ora mismo tayong tumugon at personal na dumayo sa kanilang lugar sa Masbate. Ang buong kwento, panoorin po natin ito. Sige, talihan ko na siya. Karinasan, ito. Masakit sa amin, ma'am. Na ganyan ang ano ng mama namin. Hindi namin magkausap ng maayos. Masakit para sa sinuman na walang magawa para sa kanilang minamahal dahil sa labis na kahirapan sa buhay. Tunghayan natin ang nakakaantig na kwento ng pagsasakripisyo at pagmamahal sa isa't isa ng isang pamilya mula sa lalawigan ng Uson, probinsya ng Masbate para sa kanilang ina na may sakit sa pag-iisip. Kumusta ngayon si nanay? Katalo po, ma'am. So bakit naman umabot sa punto na tinatalian niyo na po yung nanay ninyo? Kasi po, ma'am, para makaiwas na po, hindi po siya makasakit sa ibang tao at saka umalis po dito sa amin. Nawala po siya po, yung muntik na po siya masagasaan ng van. Ngunit sa kabila ng awa para sa kanilang ina, naisin man nila itong ipasuri sa espesyalista at mabigyan ng gamot ay hindi nila magawa dahil sa kakulangan sa pinansyal. Mayroon na ba siyang mga iniinom na mga gamot? Sa ngayon po, sir, wala na po kasi hindi ko na po siya napapaloob kasi sabi po ng doktor niya, buwan-buwan daw po ipapaloob siya. Dahil dito ay minabuti na rin naming kausapin si Ma'am Leia Baruga, isa sa mga social worker ng Uson Municipal Social Welfare and Development Office.
Usually ma'am, no, pagka ganito po na may mga dumudulog sa opisina namin, na meron pong may mga mental illness or may sakit po sa pag-iisip, ang una-una po talagang ina-advise po namin sa kanila ay magpatingin po sa doktor. Ang Ako Bicol Party List naman, magpapaabot din ng tulong para sa kanyang ina. Makikipag-ugnayan sa LGU Uson upang makuha si nanay doon sa kanyang bahay at madala po sa SISA dito po sa Masbate City para mapatingnan po sa isang psychiatrist. Para mapasuri ang kanilang ina sa isang psychiatrist, ay nagtungo ang team Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Masbate. Matapos ang 4 na oras na biyahe ng aming team sa Roro, ay sa wakas, nakarating na kami sa Masbate. Pansamantala rin kaming nagpahinga hanggat sumapit ang liwanag. Kinabukasan ay maaga kaming umalis mula Masbate City papunta ng munisipyo ng Uzon. Una naming pinuntahan ang Barangay Health Center upang kausapin ang BHW na nagmumonitor sa kalagayan ni nanay. Walang-wala talaga po sila. Ang complaint lang po ng anak, wala po silang pang-follow up na every month para sa follow-up check-up po sa psychiatrist. Siya, nakatali pa din po siya. Puntahan po natin yung mental patient ko po para po ma-assist natin po kung ano po ang dapat gawin doon sa kanya. Matapos sa BHW ay sunod naming pinuntahan ang opisina ni Ma'am Lea Baruga para tulungan si Nanay Shirley na mabigyan siya ng social pension mula sa DSWD at makakuha rin siya ng benepisyo bilang isang PWD. Actually po, merong validation na gagawin yung mga taga-PSWD. And ipa-prioritize po namin kahit na 64 pa lang yung edad niya. Pwedeng dalawa, member siya ng PWD, member din siya sa senior citizen. Matapos naming makausap si Ma'am Lea, ay pinuntahan na namin ang bahay ni Nanay Shirley sa Barangay del Rosario. Pagdating namin sa lugar, ay agad naman kaming sinalubong ni Kapitana Nina Udenya. Ayon kay Kapitana, bago pa man tamaan ng sakit si Nanay Shirley, ay kilala niya ito bilang isang masiyahin at mapagbigay na kabarangay. Nakapunta pa yan dito sa akin, may dala pa siya ng mga gulay-gulay sa akin. Tapos, nung malaman ko na lang ilang araw na sinumpong na naman, tinali na naman, hanggang sa di na siya. Simula nun, hindi ko na siya nakita na upo, nakakausap. Nakakaawa na sabi ko nga, ako din, minsan iniisip ko din kung saan kami pwede humingi ng tulong. Aminado naman si Kapitana na hindi kayang suportahan ng kanilang barangay ang pangangailangang medikal ni Nanay Shirley. Kaya sabi ko nga, salamat na nakahingi sila ng tulong sa Ako Bicol. Siguro ito na yung paraan na matulungan natin sila. Matapos sa barangay, ay pinuntahan na namin ang bahay ni Nanay Shirley. Makalipas ang higit kalahating oras, narating din namin ang kanilang bahay. Dito ay sinalubong kami ni Ruth, ang pangatlo sa 6 na anak ni Nanay Shirley. Inilahad niya kung paano unti-unting nag-iiba ang mga kinikilos ng kanilang ina. Nagwawala po siya nun. Tapos panay po ang salita niya. Kung ano-ano po ang sinasabi ni Mama. Kakaisip niya. Hinala ni Ruth, maaring labis na nidismaya
ang kanilang ina dahil hindi natapos ang ipinapagawa nilang bahay. Po dati ma'am nung nagpano kami ng bahay tapos hindi po natapos yun. Panay ang isip niya, nag-iisip siya. Kasi ma'am, mataas po ang niya, pangarap niya na hindi niya maabot. Dito na nagsimulang maging bayolente ang kanilang ina. Masakit sa amin, ma'am. Na ganyan ang ng mama namin. Hindi namin magkausap ng maayos. Talaga, ma'am, nawala na po akong maisip na paraan po. Tapos lang po ako dun sa Facebook po. Tapos nakita ko po yung page niyo po. Tapos nag-message po ako doon, pero di ko po, ma'am, na mag-reply po doon yung niyo po. Sa loob, naabutan namin si Nanay Shirley kasama ang kanyang asawa na si Tatay Daniel Manacho. Ayon kay Tatay Daniel, para din daw mapigilan niya si Nanay Shirley sa paglalayas at pagwawala ay nagawa raw niya itong ikadena. Ano yung unang ginamit mo, kadena? Kadinasan, tido. Ng aso? Nagawa rin daw niya ito para may pagpatuloy niya ang kanyang pagtatrabaho sa bukid. Di man ako kung pagtrabaho kay, sige man ang telebon niya sa sugasan mga gamit. Nakita ko na isa na bisis na kabuhi na siya, saka kay may trabaho ko. Naisin man nilang matutukan ang pagpapagamot sa asawa upang ito ay gumaling. Tinanggap na ni Tatay Daniel na wala silang sapat na pera para dito. Maya-maya pa ay kinausap na ng barangay health worker si Nanay Shirley. Subalit, di man kami. Puyo, Ay, ma'am. lagat na kamo. Susta, mangkilala ka ko mo, didala ka mo. Dili ang kaupod. Ay, sos, lagat na kamo. Ang kaupod ko po, lagat na nga ni Sinda. Ay, lagat na kamo. Ay, gusto kanila makilala. Ay, sos, sabo. dahil nahihirapan ng kumbinsihin ng BHW si Nanay Shirley, ay kinausap na rin siya ni Tatay Daniel. Ay, abo ako. Abo. Ay, habo nga. Makalipas lang ang ilang minuto ay nagdesisyon na rin si Tatay Daniel na putulin na ang lubid sa paa ni Nanay Shirley. Mabalik mala kita. Dili na. Tawa ko lang. Mabalik mala kita. Buhay da ko. Muda na. Sakay ng isang paragos ay tinungo na namin ang lugar kung saan nakaparada ang aming sasakyan. Para ko ang kaya ada. Mga pamaspatik kamayan bukan kok. Inom kanyang kok. Simpan. Buhok mo nga ni kaliho, orang masudlay. Buhok ka mo pasudlay. Butok-butok mo lang yung buhok. Ngunit hindi binitawan ni Tatay Daniel ang tali ni Nanay Shirley na nakakabit pa rin sa paa nito dahil sa takot na ito ay tumakbo palayo sa amin. Nagtungo kami agad sa Masbate City upang ipagamot si Nanay sa isang psychiatrist. Matapos ang pribadong pagsusuri para kay Nanay Shirley, agad nagbigay ng resulta si Doktora Bartolabak. Noong 2016.
pero meron na siyang illness, pabalik-balik since 2011. Palala talaga yung condition niya. Hindi makatulog, nagwawala. Tapos may mga naririnig na boses, salita ng salita. Ito ay tinatawag na schizophrenia, na kung saan ang isang tao ay wala na sa realidad. Ito ay binubuo ng mga sintomas na may mga nakikita, may mga naririnig, na silang halusinasyon, na sila lang nakakaramdam. Namamaga yung utak, may mga hindi balanse na nangyayari sa utak, kaya siya nagkakasakit sa isip. So, kailangan mo yung gamot para i-balanse yun. Yung sa schizophrenia po, sa 100 tao na nasa populasyon natin, isa po dyan magkakasakit talaga, 1%. Pagdating naman sa pagtatali kay Nanay Shirley, ayon kay Doktora Bartolabak, ay magkakaroon din ito ng negatibong epekto. Yun na lang yung paraan nila para i-manage yung pasyente. Kasi nga naman, kung hayaan nilang hindi nakatali, baka maggagala, baka manakit ng tao or masaktan niya yung sarili niya. Siyempre, totoo yun, makakadagdag pa yun sa trauma. Kaya nga, maiging may mga tao talaga na tumutulong para hindi ganun yung nila, kalagayan. Sinagot na rin ng tabang ora mismo ni Congressman Saldico ang follow-up check-up ni Nanay Shirley upang hindi na ito problemahin pa ng kanilang pamilya. Dito tayo ngayon sa DSWD para i-process natin yung kanilang medical assistance for 3 months. And tulad po ng sinabi ko kanina na si Nanay po in-advise na po na every after 3 months, pwede po silang pumunta sa Ako Bicol office para maproseso po yung medical assistance every 3 months. At ilang minuto lamang ay nakakuha na si Ruth ng pambili ng gamot ng kanyang ina. Pambili na po nyo yan ng gamot para dun sa mga nireseta ni Doc. And maliban po dun, ma'am, yung next na follow-up check-up nyo po, after 3 months, bayad na po yun, ma'am, ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. And ito po, galing naman po ito, ma'am, sa Ako Bicol Party List. Para wala na kayo, ma'am, na po problemahin. Regarding naman dun sa sasakyan, ma'am, magpo-provide na din po yung barangay para samahan kayo na maipa-check up si Nanay after 3 months. Maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo po kay Saldico po. Maraming salamat po, sir, sa tulong niyo po sa mama ko. Naigagaling ka na po kasi madami pong tumulong sa amin. Dahil nakabili na ng gamot, ay inihatid na namin sila muli sa kanilang bahay sa Uson, Masbate. Mapapaalam na kami, alis na kami. Magpagaling ka, ma'am, ha? Kung ano man kailangan ninyo, tutulong kami, ma'am, ha? Hindi ko po akalain na makakapunta po sila dito sa amin na kahit sobrang layo. Maraming salamat po sa Ako Bicol Ora mismo. Tunay na mabigat at mahirap ang pinapasa na krus ng pamilya Manacho. Subalit dahil sa pagpupursige ng Team Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico at ng lahat ng iba pang tao na ninais silang matulungan, sana ay napagaan namin ito para sa kanila.
mga kaaksyon, hindi po hadlang yung dagat para makarating yung tulong ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit pa paano mga kaaksyon ay gumaan yung pakiramdam na bawasan yung problema ng pamilya Camacho patungkol dito sa problema ng kanilang nanay na si Nanay Shirley. Sa pagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, kwento ng isang lalaki sa Uwas Albay, iniwanan ng kanyang asawa dahil umano sa sakit nito. At para naman sa ating mga masugid na taga-subaybay, abangan nyo lamang mamaya dahil bago matapos ang aming programa ay pipili muli kami ng isa sa inyo na mabibigyan ng 1,000 piso mula pa rin sa ating programa at kay Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Butot balat na lalaki mula sa bukirin ng Mangga, Uwas, Albay, iniwan na raw umano ng kanyang asawa dahil sa kanyang sitwasyon at ngayon ay tanging tulong mula sa kanyang kapatid at anak siya umaasa. Ang panawagan ni Jerry Moraleda, panoorin po natin ito.
Nangi pa ako ng tulong kay Congressman Saldi ko na pwede mo pong makaayat ng tulong na mapagamot ako, kahit na pang kuha ng bigas, pambili, ng pera pang pagkuha ng bahay ko. Wala naman ako ang buhay. Ang sakit ko po kaya. 2 taon ang sakit. Tagal na. Kaya po makahingang masyado. Yan mga kaaksyon ang panawagan ni tatay at dahil dyan, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang kanyang pamangkin na si Joseph Liagas. Magandang hapon, Joseph. Joseph, magandang hapon. Hello? Okay, inaayos lang natin yung linya ng telepono, ano? Ito naman nakapamilya ni Tatay Jerry. Porket nagkaroon na ng problema, nagkaroon na ng sakit, iniwan na lang ng basta-basta. Siguro nung mga panahon na maayos pa yung sitwasyon, ay siguro nagtatamasa naman ng magandang buhay itong kanyang asawa at mga anak. Sige, balikan natin. Kumusta? Magandang hapon. Magandang hapon din po. Opo, so ikaw yung pamangkin ni Tatay Jerry. Opo. Opo. So ngayon, kumusta yung sitwasyon ngayon ng iyong tiyuin na si Jerry? Ayun po, may ano po, sakit sa baga po. May sakit siya sa baga. So paano yung gamutan? Meron din ba siyang gamot na iniinom? Wala na po. Gaano niya ba katagal na iniinda itong sakit? Kailan ito nagsimula na sakit niya sa baga? Noong 2019 po, so. So 2019, so matagal-tagal na din, ano? Sa inyong pagkakaalam, Opo. bakit nagkaroon ng sakit na ganito itong si Tatay Jerry? Hello? Po. Ganito na lang, ano, nung malakas pa si Tatay Jerry, wala pa siyang sakit, meron ba siyang bisyo tulad ng pag-iinom ng alak, paninigarilyo? Pag-inom lang po ng anak ng bisyo niya po. Okay, so posible na dahil doon nagkaroon siya ng sakit sa baga. Opo. Ngayon na meron ng sakit si Tatay Jerry, ano na yung madalas niyang ginagawa? Paano ba lumilipas itong araw? Ano ba yung pinagkakaabalahan ni Tatay Jerry? Pagtatrabaho po sa mga ng pagsasaka ng palay. So ibig sabihin, kahit meron ng sakit si Tatay Jerry, patuloy pa rin siyang nagtatanim ng palay? Opo, nung malakas-lakas pa siya. Ngayon, Okay. hindi na. So ngayon, natigil na yon dahil meron na siyang iniindang sakit. Ang tanong ko ngayon, Opo. si Tatay Jerry po ba ay napatingnan nyo na sa doktor? Opo. Ano daw yung sabi ng doktor? Yun po yung sakit niya sa baga. Mhm. So ngayon na meron ng sakit si Tatay Jerry, sino na yung nag-aasikaso sa kanya dahil iniwan na siya ng kanyang asawa? So sino na lang yung nag-aasikaso sa kanya? Kami pong mga pamangkin, tapos yung mga magulang ko po. Bakit ganun na lang yung katawan ni Tatay Jerry? Nakita namin sa panawagan niya, butot balat na itong si Tatay Jerry. Maayos pa ba naman itong kumakain or kulang na talaga siya sa pagkain? Masama po yung pagkain niya po. Nasuportan pa naman po Opo. namin. So siguro dahil lang ito sa kanyang sakit. Nung wala pa ba siyang sakit, hindi ganito yung kanyang katawan? Hindi po, malaki yung katawan niyan nung wala pa siyang sakit. Mhm. Joseph, sa inyong pagkakaalam, nasaan na ngayon itong misis niya? Ewan ko po kung di ko na po alam kung nasaan na. Mhm. Pero nung dati, maayos naman sila bilang mag-asawa. Opo. Tapos nabalitaan nyo na lang na hiwalay na or nilayasan na itong si Tatay Jerry. Opo. Bigla na lang po iniwanan. So, nung may sakit na si Tatay Jerry, basta lang iniwanan, nihoy-nihay, wala. Opo. Ito po bang si Tatay Jerry ay may mga anak? Meron po. Ilan? Mga siyam silang anak niya nasa magulang doon sa babae. So Hawak niya. siyam yung anak ni Tatay Jerry sa kanyang misis. Opo, nandun yung iba. Yung isa dito, So naandyan din sa lugar nyo yung ibang anak ni Tatay Jerry? yung pangalawang lalaking panganay. So meron naman na natirang anak dyan na inaasikaso itong si Tatay Jerry?
Opo, naasikaso naman po niya, kaso lagi pong nagtrabaho. So ngayon, lumapit kayo sa amin, Joseph. Ano yung pinakakailangan ng iyong tiyuhin na si Tatay Jerry? Gusto lang po niya daw tulungan siya kasi po wala pa siyang gamot para yung mga yung bahay niya, mga sira na. So walang-wala na malapitan itong si Tatay Jerry, especially dito Opo. sa kanyang iniinom na gamot. Kapos na po siya. Okay. So, para matugunan itong pangangailangan na hinihiling nyo, Joseph, ilalapit natin ito sa Ako Bicol Party List, para naman malaman natin kung ano yung tulong na maibibigay sa inyo. Pero, tanong ko, Joseph, gaano kahirap na nakikita nyo yung tiyuhin mo na ganito yung sitwasyon at wala man lang yung asawa para siya ay asikasuhin, para gagawin yung obligasyon ng isang asawa sa kanyang asawa? Mahirap po kasi di na po siya nakakalakad. So aside sa butot balat na si Tatay Joseph, dahil dito sa kanyang iniindang sakit, hindi na din siya nakakalakad. Hindi na po. So palagi na lang siya naandun sa munting kubo niya. Opo, nandun na po na siya. Nag-stay na po siya. Di na po niya nakakalakad kahit isa. So mag-isa lang siya doon araw-araw, Joseph? Opo, tapos binibisita po namin. Pag tanghali. Mabuti pa itong pamangkin, mga kapatid, dahil naasikaso itong si Tatay Jerry. Pero yung asawa, kasal ba siya doon sa kanyang asawa? Hindi ko po alam kung nasaan po siya. So, yung sinumpaan nila na magsasama sila sa hirap at ginhawa, hindi yon pinahalagahan ng kanyang asawa. Anyway, Joseph, makinig ka, itong kahilingan mo para sa iyong tito, sa iyong tiyo, ay naidulog na po namin sa tanggapan ng Ako Bicol Party List. Pero sige, makakausap natin ngayon si Miss LB Sedeño ng Ako Bicol Party List para naman malaman natin kung ano yung eksaktong tulong na maibibigay dito kay Tatay Jerry. Magandang hapon sa iyo, Miss LB. Apo. Ma'am LB, nasa kabilang linya ng telepono itong si Joseph at humingi ng tulong patungkol sa kanyang tiyuhin na merong sakit sa baga. Eto, Ma'am LB, maaari po ba natin itong matulungan na maipagamot itong si Tatay Jerry at malaman natin yung tunay na kalagayan nito? Yes po, Ms. Remy. Once po na may referral siya sa HU galing sa lugar siya kung saan po siya bayan, pertain na po sa atin sa BRSMC. Meron po tayong CPDS kung sa baga ang problema niya o kung ano man pang problema, marami tayong doktor at talis tumulong sa kanya para masukoy ko talaga yung tunay na kalagayan sa tatay. Opo. So, ang kailangan na lang gawin ni Joseph, samahan niya si Tatay Jerry dyan sa BRHMC para mapatingnan sa doktor at malaman natin kung ano pa yung mga kailangan na gawing procedure para naman ay mapagamot natin itong si Tatay Jerry. Remy, huwag po siya mag-alala dahil marami tayong fan na sa Bicol Party List po. Maraming fan sa BRSF dyan, iligay ni Boss Alvin, ikaw Jill, para po matulungan yung lahat ng mga nangangailangan ng tulong ng katulad natin ng mga indigent patient. Opo. So with that po, Miss LB, maraming salamat po sa inyong pagtulong dito sa ating kababayan na merong sakit sa baga. Joseph? Hello, Joseph? Hello? Hello po. Okay. Joseph, napakinggan mo si Miss LB, kailangan nyo lang pumunta sa BRHMC at sabi niya, pag naandun na, lahat ng gastusin sa ospital ay sagot na ng Ako Bicol Party List. Salamat po. Opo. At eto naman, Joseph, merong karagdagang tulong mula naman sa aming programa, ang initial check-up ni Jerry para makakuha siya ng requirements kasi kinakailangan yung mga requirements ay nakakailanganin para pumunta doon sa ospital para maipasa kay Ma'am LB ay sagot na din ng aming programa. Salamat po. Ayan. So, syempre, makinig ka, Joseph, dahil hindi na din nakakapagtrabaho itong si Tatay Jerry at wala na din, syempre, kahit papano, kahit sabi mo nga, inaabutan nyo naman ng pagkain, pero magpapadala din ng grocery packs ang aming programa para makadagdag sa pang-araw-araw na pangangailangan tulad ng pagkain ni Tatay Jerry. Salamat po.
So, ano ngayon yung pakiramdam mo, Joseph, bilang isang pamangkin na naidulog mo itong problema ni Tatay Jerry sa aming programa? Ano yung masasabi mo sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Saldico? Maraming salamat po sa mga tumulong kay Tito Jerry Moraleda po. Sa lahat po ng nagtulong sa kanya. Maraming salamat po. Kumusta naman itong si Tatay Jerry bilang tiyuhin mo, Joseph? Ito po, masyadong nainitan kasi po wala naman po mahangin na malakas dito. Konti man lang po. Okay. What I mean is, kumusta naman siya bilang tito mo? At ikaw bilang pamangkin, kumusta yung relationship ninyo? Maayos naman? Opo. Ayun. Nakakasundo po kami lahat. Okay. Very good yan, Joseph. Pagpatuloy mo yung pagbibigay mo ng pagbalasakit sa iyong tiyuhin. Opo. Alright. Eto na mga ka-aksyon, tuloy-tuloy ang pagbibigay ng tulong ng ating programa. Tatawagan ko na ang maswerteng napili ngayong araw na makakatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol, tabang ora mismo ni Congressman Saldico. Magandang hapon po. Hello, magandang hapon. Hello po, magandang hapon. Hello po, magandang hapon. Ayun, ano po yung pangalan nyo, Tay, at taga saan po kayo? Ralph Esquivel po, taga Barangay 20, Cabangan, Legazpi City. Ay, Tatay Ralph! Congratulations po! Kayo po yung maswerteng napili ngayong araw na mabibigyan po ng 1,000 piso. Thank you po. Opo, so masaya po ba kayo, Tatay, dahil hindi po nasayang yung panunood po ninyo sa aming programa? Hindi naman po, ma'am. Thank you po. Ayun, so hindi nasayang, masaya si Tatay. Tatay, nanonood po ba kayo ngayon ng aming programa? Opo, ma'am. Opo, ano yung masasabi mo sa tinalakay po namin ngayong araw? Maganda, ma'am, maganda. Madami kayo natutulungan po. Opo. Tatay, 1,000 pesos po ang inyong matatanggap. Saan nyo po ito gagamitin? Pambili po ng gaya at tagagatas ng anak ko. Ayun, ilan po yung anak nyo, Tay? Dalawa po. Dalawa. Yung asawa, ilan? Isa lang po. Isa lang po. Maraming salamat po, Tatay Ralph Esquivel. Congratulations po sa inyo. No? Huwag nyo pong ibababa ang telepono at kakausapin po kayo ng aming staff para malaman nyo po kung paano at saan nyo po matatanggap itong 1,000 piso. Okay po, ma'am. Thank you po. Opo. Ayan mga ka-aksyon, tuloy-tuloy lang kayong sumubaybay sa ating programa at malay po ninyo, isa sa inyo ang maswerteng mapipili bukas na makatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol, tabang ora mismo. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor, Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol, tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, tabang ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol, tabang ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. Ito ang tabang ora mismo. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag
5 na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo, malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Action ko, may magagandang programa sa buong bansa. Action ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Action ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Action ko, si Kong Zaldico maaasahan. Action ko sa mga nangangailangan.